Hello guys, meron tayong tutorial ngayon about Internet Download Manager. So ituturo ko sa inyo is a fully activated crack Internet Download Manager, which is magagamit nyo pag-download ng mga files, videos, music in any site basta ina-allow ng uploader, or sometimes kahit hindi na-allow. So first things first, ang file na ito ma-download sa, lalagay ko yung download link sa description. So da-download nyo na lang after nyo mapanood to. So first, kailangan natin tanggalin yung IDM na naka-install. Kung meron na kayong IDM o wala. Kung meron, kailangan nyo i-uninstall. So meron akong IDM which is unlimited na siya. So kaya natin mag-download ng multiple times, not 30 days but unlimited. So kailangan lang gawin, tanggalin tong lumang IDM. So tanggalin natin siyang, pwedeng kung may naka-install, lagyan natin full. Okay, tanggalin muna natin siya. So mangyari, wala na siya dito sa ating taas sa baba. Ipapakita ko na sa inyo after that. So dito na pala. So next, accept, next, install, next. Close. Ayan, nakasulat 30-day trial period is over, IDM existing. So ang gagawin para ma-activate natin, okay mo siya, cancel, isasara muna natin siya. So kailangan natin pumunta sa task manager. Saglit lang, hirap humawak ng control alt delete ko muna. After mag control alt delete, pasok tayo sa task manager. Off muna natin yung IDM. Kung nakabukas o wala. So hindi siya nakabukas. Okay, just to make sure. So off natin muna yung internet natin. Pagka off mo ang internet at na-secure mo na hindi nakabukas yung IDM, balik tayo dito sa file. Dito sa files natin may nakalagay igetintopc.com patch. Yung patch file, copy nyo, copy,
Tapos punta tayo sa file folder ng IDM. Property, right click properties, open file location. I-paste natin dito yung patch natin. Tapos run as an administrator. So, click na natin yung patch. Patch successfully patch. So, exit na natin. So, exit. So, try natin magbukas. Close. Hindi na siya nagrereklamo ng registration period natin. I-on natin yung internet. So, let's try. Naka-open na. Punta tayo sa YouTube. So, IDM extension. Enable natin yung IDM. So, meron na tayong lumabas. Download this video. Pwede natin i-download yan. Ayan. Kung gusto mo i-download. Or ano ba yung mga music site? Ayan, pwede na kayo mag-download ng kahit anong file anywhere. Okay guys, sana nagustuhan yung video natin. Konting suporta naman dyan. Please like and subscribe sa hindi pa nakasubscribe. Thank you for watching.